Sa Ilocos madalas namin lutuin ta ng mga barkada. Bigla kong naalala kaya napaluto ako nang wala sa oras. Swerte at may mga tindang langka sa mga grocery store. Kaya agad kumuha ako ng 3. So today's video magluluto tayo ng masarap na ginataang langka. May kaunting dilis akong tira. Ipiprito ko lang ta ng bahagya. Kapag medyo tostado na, hanguin at itabi muna. Bukod sa dilis, pork belly sunod kong isasangkot siya. Pag light brown na ang itsura, bawang sibuyas at luya, sabay-sabay na rin itong igisa. Bagoong alamang ang ginamit kong pampalasa. Pwedeng patis o asin depende sa iyo kung ano ang iyong porsonada. Sa puntong ito pwede nang ilagay ang langka at haluin ng mabuti bago ito takpan para manuot ang lasa. Pagkaraan ng ilang minuto, pakukuluan lamang ito sa isang latang gata ng niyog sa mahinang apoy lamang. At dagdagan ng isang kutsaritang durog na paminta ayon sa panlasa. Paminsan-minsan haluin para maiwasang masunog ang ilalim na parte ng niluluto. Dahil malapit ng maluto, dadagdagan natin ng isang latang kakanggata para mas masarap ang ating ginataang langka. Pritong dilis at siling labuyo ang kukumpleto sa masarap na ginataang langka. Best kung umabot ka sa parteng ito. Paki-comment naman kung saan ang location mo ngayon, para malaman ko kung saan nakarating ang video ko na ito. Maraming salamat! Medyo matabang, kaya kaunting patis pa. At heto na nga, ang ating espesyal na ginataang langka. Ihanda mo na ang kanin. Sigurado sira ang diet mo. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe. At pakipindot na din ang bell button para updated kayo sa mga susunod pang mga video. Maraming salamat po, at hanggang sa muli.